Unity nga ba? Kaya nakakabalik? Unity nga ba? Yan ang tanong natin. Pagkakaisa nga ba? Kaya, kaya nakakabalik ang dilawan? Yan ang tanong natin. Kayo, ano inyong tingin? Ito, huwag naman magalit. Malinaw na malinaw na dilawan ito, yung general katapang. Hindi, wala personal na ito, general. Good morning. Talaga namang kaalyado ka niya, dating Pangulo Aquino. Tingyente pa lang yan. Simpleng official pa lang ng militar. Kaibigan na yan ni Pinoy, dating Pangulong Noy Aquino ng Liberal Party. Hindi ako kakamali, nagkaroon, nagkaklase pa yan sa eskwilahan kung saan eskwilahan eh. Pero tenyente pa lang yan ng militar. Kaibigan na, baka, baka kasama yan ng kabaril lang pa. Di ba si Pinoy mahilig sa baril? Di ba yun ang araw, yung uh, President Aquino, pasintabi na sa kabilang buhay na. Di ba, basta kabaril lang niya, nasa gobyerno. Pag sinabing kabaril lang kani Aquino, ayan, malapit sa kanya. Talagang malapit. Kasi mahilig sa shooting, mahilig sa baril si Aquino nung buhay pa. Malamang kabarilan ito sa practice-practice kasi sundalo eh. Tingyente pa lang magkaibigan yan hanggang sa napromote napromote. At ito na nga, naging ano pa yan, naging chief of staff ng July 2014 at hanggang 2025, chief of staff ng Armed Forces of the Philippines. After noon, natahimik ito General Gregorio Katapang Jr. At ito na ngayon, ang itinuturing na isa sa mga dilawan. Hindi pwedeng itago yan. Alam mo, mag-deny lang. Natural. Eh, kailangan mong aminin mo. Ang background niya, dilawan talaga. Ngayon, ay siyang Director General ng New Believed Prison. Yan ho yung isa sa mga identified. Dahil inaamin naman niya na malapit siya kay Aquino noong panahon yun. Okay? At marami pa diyan. Marami na hong opisyal na ina nga. Eh, pero unity, kaya nga tinatanong ko, talaga bang pagkakaisa ang dahilan para makabalik ang mga dilawan? Anong ko po yan? kay ano inyong tingin? Kasi sabi niya, Padre, edi, ano eh. Uh, sabi niya, bakit nakakabalik yung mga dati? Bakit nakakabalik yung mga dilawan? Nakakabalik yung mga dating kalaban ng mga Marcos? Eh, sabi niya, unity. Pagkakaisa eh. Ayaw. <laughs> pagkakaisa, kaya nakakabalik yan. Ano? Eh, hindi ho inaasahan niya ng 31.5 million. Ang alam ng 31.5 million, pagkakaisa, pero iwasan ang, no, iwasan ang dilawan. Kasi pwede naman makipag-isa sa ibang political party at maraming Pilipino basta huwag dilaw. Kasi ang dilaw talagang galit na galit ng mga, ano, mga Marcos loyalists, hindi lang lahat. Pero marami mga Marcos supporters, Marcos loyalists, galit sa mga dilawan. Galit sa mga liberal party. Kaya pag sinabi mong dilawan, oh, kaya eh, parang hindi nila matanggap. Pero wala tayong magagawa. Isa-isa na pong pumapasok. Nandiyan na si gobyerno. Ito na nga yung pinakahuli. Yung tinanggal nila, sinuspinde, pero mukhang tanggal, dire-diretso -dire na, si, kata, si Bantag, ay eh identify yan kay Duterte, na kaaway din o ayaw din, ayaw din niya ng mga dilawan. Kaya e nga yung, dyan nga ho, talagang, Nayari ang dilawan sa Duterte administration noong 2016 at 2019 election. nakaporma nakapormang dilawan noong 2016. Zero ang mga senador at national candidate. O, oh, eh si Bantag ang nilagay dyan, tao niya yan. Pero ngayon tinanggal, ngayon, pinalit, yan ang pinalit dilaw. Ayan o ngayon. So, ngayon siya sabi na unity. So, kaya nga ang tanong, talaga bang unity? Talaga bang pagkakaisa ang galaw ngayon? Kaya kahit dilaw, nakakabalik sa pwesto at napupwesto sa pamahalaan? Iyan ang ating tanong kung ano ang inyong pananaw diyan, malinaw po kayo makakasagot. Okay? Marami pa diyan pag sinuri niyo. Actually, hindi lang naman dilaw, marami pang kulay. May mga batang uh, moreno, nandiyan na rin. Ha? May batang era, may batang ha? Ng mga nakalaban. Nandiyan na po, nagbabalikan talaga. Eh, part nga daw ng unity. Eh. So, bala na kayo. Eh, sabi nila, pagkakaisa kayo nakakabalik. Nasa inyo na yan kung tatanggapin nyo at kung ano inyong pananaw dyan. Ako naman ho, tinatalakay lang natin dahil bilang mamamahayag at bilang vlogger, siyempre, balita po yan na dapat nating pag-usapan at nang makarating sa inyo, malaman nyo kung anong nangyayari. Huwag kayo magagalit sa akin. Hindi po ako kalaban ng gobyerno. From day one, tumutulong ako sa Marcos administration until now. At hindi po natin pababaya kasi yan ang ating Pangulo. Alam tayo magagawa. Anim na taon yan ay Pangulo ng ating bansa sa ilalim ng 87th Constitution. Kaya tulungan natin yung kanyang BBM. Build the Better More. Okay? Tulungan natin. iba. Eh, kaya nga lang ho, dahil ano man ho ang usapan niya, yung pagka sinabi mo, bakit ganito-ganito nakakabalik? Bakit ganyan yung kulay? Bakit nakawala yung iba? Eh, walang tayong makagawa. Unity. Pagkakaisa. So, yun ho talaga ang slogan nila eh. Pagkakaisa, babangon muli rin taas no, bilang Pilipino. Kaya kahit dilaw, kahit matinding kalaban o nakalaban na grupo ng political party ng mga Marcos ay dahan nakakabalik. So, kayo, anong tingin niyo dyan? Ha? Mahalaga pong malaman niyo, hindi pwedeng pagtakpan ito. Buhay na katotohanan at malamang sa bagong, kabago-bago pa. Bukas, eksaktong 4 months pa lang. Kasi ngayon, na 29, bukas na 30. Bukas, October 30, eksaktong 4 months ang Marcos administration. Okay? So, tinatanong ko lang po kayo at yung inyong mga pananaw at paniniwala ay atin hong uh, Di ba? Yun talaga yun. Ano ito? Si Sarah oh. daw ang tunay na pag-asa. Sigurado ka? Ganun <laughs> ba? Well, alam mo sa totoo lang, Minsan, pag inisip mo yung mga nangyayari sa ating bayan para nakakawala ng pag-asa, kaya lang, ang lagi sinasabi ko, huwag tayo mawala ng pag-asa. Kasi, alam naman natin, kahit na sinong umupo dyan, nahahaluan pa rin, marami pa rin problema. Kasi Pangulong Duterte, ginawa na niya ang lahat. Yung kanyang tapang at pagmumura sa lahat ng mga pasaway, e, hindi naman, hindi pa rin lahat nakinig. Ang eh. dami pa rin kalukuhan. Eh. Di ba nakita mo yung ina inimbitahan ng Senado na laptop uh, overpriced? Nangyari sa kanyang term yun. 2021. Di ba? Yung iso ng kung ano-ano pang mga alis corruption, nandiyan pa rin. Sabi nga ni Ombudsman, Disyar, Ombudsman na uh, Martires, ang uh, Justice Martires ng Office of the Ombudsman. Grabe ang corruption until now, kahit noon. Di ba? Pero malaking tulong yung tapang ni Pangulong Duterte. Talagang nagagalit siya. Eh yung tapang nung nakaraang administration, marami pa rin gumawa ng kalokohan. Ngayon, unity ang ang tinutulak naman ni Pangulong Marcos. Sana sa unity ito ay eh, makiisa sila na huwag magnakaw. Makiisa sila na tumino na. Makiisa sila, makiisa para sa bayan. Pagkakaisa para sa bayan, sana ganun. Ang problema yung iba diyan eh, nakikiisa para lang magnakaw. Kaya nga nagbubungguan sa makakuha ng posisyon eh. Ito, ang akin, nung ko pa tinilakay at sinabi, Hanggat walang parusang death penalty or parusang bitay, hanggat walang batas sa parusang bitay, hindi po titino ang Pilipinas. Malungkot man, pero kung kayo ay hindi naniniwala, karapatan po din yun. Wala eh. Grabe na ho ang katiwalayan sa atin. Kahit pa ngayon na sinasabing unity, pagkakaisa, meron pa rin ho, kurap dyan. Eh ito na nga lang nangyari sa Muntinlupa. Anong, anong, anong asahan natin? Ang balit, di diba, binalita ko sa inyo kahapon, di umano. Hindi ko nakita, pero may mga report ng ganyan. Nakakabalik na yung mga dating pinagtatanggal ni Bantan na involved sa drugs. O ano, ano mangyayari? Babalik ang illegal drugs sa Muntinlupa? Babalik ang tilapia sa Muntinlupa? Babalik ang illegal sa Muntinlupa? Oh, iyo ba yung pagkakaisa? Yan ang sinasabi natin. Hanggat walang death penalty, sa ibang mga bansa nga, may parusang bitay, may corruption pa rin eh. Pero dahan-dahang nawawala. Dahil nga, binibitay sa in public. Nakita mo naman sa China. Nakikita sa publiko, sa video, yung mga binibitay nila pang involved sa corruption. Dito sa atin, wala eh. Masyadong mawain ng tao. Ang mga, ang, ang mga Pilipino, mawain sa magnanakaw. Sorry po. Kahit na corrupt, kahit na abusado, pag nakulong, awang-awa pa yung mga Pilipino samantalang nung kalakasan nila, na nagsasamantala sa pera ng bayan. Wala naman silang awa sa tao. Walang awa sa pera ng bayan. Tapos pagka nakulong at uh, ano, awang-awa naman yung mga tao at pinahirapan daw, dating Pangulo daw, ganoon ganun Eh di ba no, si Erop nakulong at saka si Gloria, awang-awa kayo. Hindi ko sinabi sila yung manganakaw. Pero nakulong sila sa alleged corruption. O awang-awa kayo. Parang natuwa pa kayo nung no, makawala. O paano titigil? Paano mawawala ang korupsyon sa Pilipinas? Eh ngayon, alam ba nyo na merong grupo identify sa ERAP at Arroyo ang nakakabalik sa pwesto? Dahil part ng unity. Pagkakaisa sila. Ay, eh, ayaw ko lang pangalanan. Ang dami hong identify kay Gloria na nandiyan sa gobyerno ngayon. Cabinet Secretary pa nga eh. Di ba? Kaya hanggat walang death penalty, eh, talagang mahihirapan ng Pilipino. Kaya kahit sino pong maging pangulo natin, kung walang parusang bitay, hindi pa, hindi kayang patinoin ang gobyerno. Eh, ang pangulo Duterte nga dati, nakaraang gobyerno, ang tapang niya eh. Di ba? Kung magsasalita siya, kaya wala, lahat minumura. Simbahan, Santo Papa, Amerika, lahat minumura niya. Mga oligarko, minumura niya. Pero ano nangyari? Meron pa rin korupsyon. Hindi naman nabawasan lang, pero meron pa rin. Yun ang totoo. Pag may nagsabi na walang korupsyon sa nakarang gobyerno, eh, bak, sobrang man ang kasipsipan mo. Saka bangungot yan. Eh, ito na nga hearing ng Senado, sunod-sunod eh. Korupsyon sa laptop. Ang problema na wala si Kalida. Ang pumalit nako eh Ewan ko, maasahan ano, natin doon. Yun, isa yun sa mga identified do sa nakarang gobyerno. Cordoba, Cordoba ba? Cordoba o Cordoba? Yung dating commissioner ng National Telecommunication, doon nga sa hearing sa sinasa, sa Kongreso, yung tungkol sa ABS-CBN, hirap na hirap mag... Natagalit na nga mga senador, ang bagal niyang gumalaw eh. Di ba ang nagpasara ng ABS-CBN, kung hindi pa inutusan ni Kalida, as solicitor general, hindi naman, hindi naman gagalaw yung, yung Cordoba niya? Cordoba o Cordoba? O, so, numawala doon sa NTC. Ngayon, itinalaga chairman ng commission on audit na napakalaking trabaho, magbabantay ng pera ng bayan. Pasintabi na, medyo may pagkapersonal. Ang layo nun sa galing at tapang nung kalida at saka nung kasalukuyang inilagay na si Cordoba. Cordoba o Cordoba. Basta, ganoon ang pilid. Bahala na kayo. Pasintabi na, ako, diretso ka magsalita. Hindi ako kontento sa performance niyang nung siya commissioner ng National Telecommunication. Kasi nga, ang bagal yung kumilos doon sa ASA ng IBCB, kung hindi pa nagpalabas ng order, nag-utos yung Solicitor General noong panahon ni Galida sa Malacanang, itong gawin mo, itong dapat gawin. Ayan, saka lang, ano sabi ng, ng MPC? Ayaw nga ano, namin sinunod, yung gusto na, yung utos ng Solicitor General, abogado ng gobyerno. Sabi ng congressman, kung hindi ka pa inutusan, hindi ka gagalaw. Ganon siya. Tapos ngayon na nabalitaan natin, ini-appoint ng Malacanang, ginawang chairman ng Commission on Audit na magbabantay ng buong Pilipinas. Ng buong budget ng gobyerno. Local and national. Ikaw e yung NTC nga, hindi nabantay matino eh? yung Matinoy. Yung NTC, National Telecommunication, broadcast business lang babantayan. Hindi nga nabantayan lahat. Ang daming pasaway sa mga broadcast business eh. Hindi nga, nga nabantayan lahat eh. Ngayon ang ibinigay ng kapangyarihan, buong Pilipinas, auditor, Commission on Audit, wow, good luck. <laughs> Yan ang sinasabi natin. Tumutulong tayo sa gobyerno, pero itong mga ganitong isyo, hindi natin pwedeng palampasin. I know my job. Ito ko sa my Abbey opinion. Pagkakaisa. Tingnan natin, kasi tayo pupulutin. Pagkakaisa, babangon muli. Wow. <laughs> Di ba? Pero tayo magagawa. Ang appointing authority ang Malacanang, yan ang choice niya eh. Eh, pero tayong taong bayan, may karapatan tayong mag-discuss at uh, dis, uh, ating alamin ang mga background ng mga ito. Mga taong inalagay sa mga sensitibong posisyon. Iulit na, ko, napakataas ng expectation ng taong bayan sa pagbabago. Kaya ibinalik nila ang Marcos, ang mga Marcos sa kapangyarihan. Pero sa loob ng apat na buwan mula bukas, apat four na, Hindi hindi babangon muli. Bumangon muli ang dilawan. Babangon muli, hindi po. Bumangon na. Bumangon na ang mga dilawan. Good luck. God bless Philippines. Iba. Well, ang pagsasabi ko ng totoo, huwag, um, uh, huwag, yong kayong mag-expect sa akin na lahat positive ang ibibigay ko sa inyo. Dahil ako, tumutulong ko sa gobyerno, pero alam ko yung aking obligasyon. Hindi po ako kailangan, hindi ko kailangan magsipsip. Hindi ko kailangan magsinungaling para sa inyo. Hindi po. Sasabihin ko yung aking alam. Yan ho ang kailangan natin. Walang kwenta ang pagkakaisa kung pagtatakpan mo yung mali. Walang kwenta ang pakikiisa kung yung alam natin na sa tingin natin na hindi maganda ay ating pagtatakpan. Sorry po. Sorry. Yung ayaw yung maniwala, kung ayaw niyo maniwala sa aking karapatan niyo yon. Pero yung turuan niyo ako kung ano gagawin ko, sorry, hindi tayo magkakasundo. May sarili po akong diskarte sa buhay. May sarili akong paniniwala. I know my job. Kasi baka sabihin dyan ng mga Marcos supporters, oh Mike, parang nag-iiba ka. No. Hindi ako nag-iiba. From day one, ganito ako sasabihin ko yung alam ko at hindi ako pwedeng diktahan ng kahit sino. Kaya kong isakrepiso ang aking ibang ginagawa. Basta yung aking paniniwala ay eh, huwag akong hindi, hindi pwedeng mawala yun. Ayaw ko nang sinungalin. Ayaw ko na nagtatakit at pinagtatakpan ang mali. Sabihin natin ang totoo para ako kasi naniwala pag sinabi mo ang totoo, totoo kang nakikisa. Totoo kang sumusuporta sa gobyerno. Yun yun. Pag pinaktakpan natin yung mga mali o kadudadudang galawan, hindi ka sumusuporta. Nagbabaling din ka lang. Nagsisipsip ka lang. Walang kwentang pagkaibigan at suporta yun. Di ba? Huwag. Huwag niyong aasahan sa akin na tayo eh, sa lahat ng oras ay eh magkakampi. At yung gusto niyo, laging susundin ko, no. Kung ayaw niyo maniwala sa akin, wala akong mga Ganun lang po. <laughs> Para lang kakaintindihan lang. Baka sabihin nyo, oh, dito tayo kay Mike Abbey makinig kasi ito si Mike Abbey, lahat ng sasabihin nito ay kabutihan sa gobyerno. Aba, hindi po. Marami akong sasabihin kabutihan ng gobyerno, pero pag minasilip akong mali at sa tingin ko ay malayo sa mataas na expectation ng taong bayan ng, pag, uh, ng pagbabago-babangon muli, sasabihin ko sa inyo. Katulad nito. Di diba? Mga ganito, mga ganito. Nangyayari po. Ano? Para ayoko kasi masisi ako. Kasi pagka uh, hindi lumabas ang mga totoo, sasabihin niyan, kasalanan ng media ito eh. Kasalanan ng, kasalanan ng mga vlogger eh. Hindi sinabi ang totoo. Kaya malaman namin ganito na, o dinasisipan niyo kami. Ayaw kong umabot sa akin ng ganon. Dahil voluntary naman ang pagsuporta ko sa gobyerno eh. Obligasyon ko yun bilang Pilipino, bilang tao. O ibig eh, ko naman pagtatakpan ang kailang pagkukulang o pagkakamali. No. Okay? Ganun po. Yan ho ang totoo. Kasi, inuulit ko, yung mataas na expectation ng pagbabago at babangon muli, kaya nga ibinalik ng taong bayan ang 31.5 milyon Pilipino, ang mga Marcos kasi alam nilang binugbog ng 35 years. Below the belt, ang mga banat ng mga kalaban sa politika, ng mga Marcos, kaya yung Marcos loyalists, Marcos supporters na itong panahon ito, inilagay na nga nila, ibinalik sa power ng mga Marcos. Ngayon, sabi ng mga Marcos, pagkakaisa, unity. Ayan, ginagawa niya, unity. Kahit sino talaga, kasama sa gobyerno. Pero ang atin naman, yung background, ano ba itong mga tao? Pagkakatiwalaan ba natin itong sumasama sa unity? Sila ba unity talaga ang galawan o gusto na makabalik para sa kailang sariling interest at political interest? Iyon ang aking binamantayan pagka ng ibabaw ang personal political interest na sumasama sa pagkakaisa, delikado yun. Delikado yun. Tandaan nyo. So ano, tama ako o mali? Sabihin nyo, mali ako. Eh, hey, bahala kayo. <laughs> Karapatan nyo yung sabihin yun. Pero ako, paninindigan ko ang aking paniniwala. Okay? Yan lang po yun. Mike Abe, opinions, interpretation, analysis, suggestion sa lahat ng mga nangyayari sa loob at labas ng gobyerno. Okay? Yung para sa bayan ang mahalaga. Hindi para sa kasipsipan, pagbabalimbing. No, hindi ko ugali yon. Hindi <laughs> natin kailangan yung mag magsipsip. Ah, I know. Sabihin natin ang totoo para maliwanagan. Kasi ako naniniwala, ang isang tao, kahit na sino, pag sinabi mo yung totoo, ang nagiging mas malawak ang pananaw nila. Naiisip nila, nababalansin nila yung kailang ginagawa kung tama o mali. Hindi mo may kukorek ang isang nagkakamali kung puro kasipsipan ang dating mo o puro kabalimbingan o takot ka na magsabi ng totoo. Wala kang malasakit, hindi totoo yun. Ang tunay na pagmamalasakit sa kaibigan at sa gobyerno, sabihin ang totoo. Para hindi ka masisi ng taong bayan at ng taong pinagmamalasakitan natin. Ang ating pinagmamalasakitan, gobyerno. Kasi ang gobyerno tayo, no ko nung araw yan. Ang taong bayan ng gobyerno, ang nasa, nasa, gobyerno, lahat yan, temporary lang. Lahat sila may limit sa ilalim ng saligang batas kung kailan sila manunungkulan. Mawala sila sa gobyerno ngayon, nandyan pa rin ang gobyerno dahil taong bayan. Pera ng taong bayan ang, ang gumagalaw sa gobyerno. Taong bayan na may-ari ng gobyerno, hindi ang nakapwesto. Yan po yung tandaan nyo. Ayahin, bakit, natin, bakit tayo magsisipsip? Bakit tayo magbabalimbing? Eh di, pag malasakitan natin ang taong bayan, yung gobyerno. Yan, okay? <laughs> Yan lang po, friends. Yan ho yung importante. Kaya ho, uh, naging ano kayo, maging, huwag, huwag kayong maging one-sided, na kung mo kayo ay eh, taga-suporta, uh, pagtatakpanan ninyo yung iba, or uh, magagalit kayo, kung tinatala kayong iba, ay eh, nako, wala kayong tunay na pagmamalasakit. Walang tunay kayong pagmamahal pag pinagtakpan ang mga nangyayari at buhay na katotohanan. Itong pagbabalik ng mga dilawan, maganda ba yan? Ano ba pag nila? Dalawang, dalawang dekada na, ilang dekada na sila napuesto, dalawang akino na ang nilagay nila. Mula 1970s pa lang, kalaban na ng mga Marcos ang Liberal Party. Di ba? Kaya nga nagmarsalo noong 1972 dahil ang Liberal Party, ay sabi ni Marcos, ay na ng mga komunista.